Kung papaniwalaan natin ito na statement ni Judas po, hindi na siya Judas ngayon. Yan lang, kasi yung nature niya mismo, italagang Judas ito. So possibly, binubula lang po tayo para yung tingin natin sa kanyang demonyo. Eh, gusto siguro niya na mapalitan ng santo. Pero santong kabayo. Judas urges nations to lift travel bans in not mandate proof of to clam for entry. What? Parang may sinat yata po si Judas. Biglang baliktad po. Pa! 160 degrees yung total. 180 degrees. 180 degrees yung pak! Bigay ko po sa inyo mga kababayan. No? International travel bans in mandatory to clam for entry in countries sa gitna daw ng pagdami ng kaso ng unicorn. What? Ano nangyari dito? Niluloko lang yata po tayo mga kababayan. Sabi ko nga, baka trap ito tulad ng ginawa ng United Kingdom. Biglang bumaliktad po si Boris Johnson. Eh, sabi ng isang viewer natin, si Madam Teresita Mendoza yata yon. All along anya, Mr. Maravillas, congratulations sa inyo. Kasi yung lahat mong kwento in 2 years time, lahat totooan niya. Gita ninyo? But I doubt mga kababayan kung sincere po sila. Kasi po, sabi ko nga, si Boris Johnson, isa sa mga pinakang hardcore, basta't naging leader po ng United Kingdom, hardcore yun, alipin ng mga kabalot. Mga leader sila, pero alipin ng mga kabalot. Ang pinakang puppet lang po. Ang puppet, may master siya, di ba? Yung nagpapagalaw sa kanya. Ngayon, kung ano yung agenda, makikita natin ito in the coming days. Tingnan natin kung ang aking hula, mga kababayan, kung ang aking hula, uubra, di ba? Pero kung mali po ako, mandali lang naman. Sorry. Diba? Kung mali ako sa analysis ko dito po, sorry. Pero I think, tama ang yung analysis ko po. Padama, mga kababayan, kilala ko yung mga ugali ng mga taong ito, kung paano sila maglaro. But anyway, ibigay ko po sa inyo ang balitang ito in full. So, pinupost nila mga kababayan mismo ni Judas na alisin na daw yung restrictions. Yung international travel bans, alisin na daw. Di wow! Diba? Pwede naman tayo magpasyal-pasyal nito. Baka pwede na tayo ano bang mga bansa yung hindi na ako nakasama? Tatlo pang bansa, mga kababayan, na qualified ako to travel, free travel. Sayang. And hindi na daw imamandato yung tuklam. Ang ibig sabihin, hindi na sila hihingi ng tuklam pass. Ayos. Diba? The Judas International Health Regulations Emergency Committee issued
this recommendation after its 10th meeting on BIDCO held on Wednesday. Oh, kang Wednesday pa man lang po ito, oh. Sabay ng announcement, mga kababayan, ni Boris Johnson. As of date, the world has seen 33.4. Ano? Hindi ko mabasa kung ano ito. Yung mga kaso daw po, mga kababayan, ng BIDCO, in its recommendations, HUDAS urges its member nation, alisin na niya ninyo yung international traffic bans as they do not provide added value and continue to contribute to the economic and social stress on the nations. Tingin ko po ng, kuwan lang yun. Poncio Pilato po, sabi ko sa inyo, ang nagtulak nito, mga kababayan, for your information, sila mismo. At ang HUDAS, mga kababayan, is one of the agencies under UN. Yan po ang totoo niya. At sila mismo nagtulak nito. Ngayon, biglang bumalingbing, may maitim pong agenda sila. Nag-uugas kamay sila para magmukhang santo sa paningin po ninyo. Sa paningin natin, iisipin natin na yung si HUDAS, mga kababayan, ay pushing for, you know, they are for the welfare of humanity. Yun ang gusto nilang i-project. Beware, sabi sa Word of God, of wolves in sheep clothing. Yan ang warning ng Word of God. Kaya hindi, kaming mga believers po, hindi ninyo maluluko. Hindi ninyo maluluko. Some, maybe. Kasi sa Word of God, nasasabi dyan, mga kababayan, to deceive even the elect. So, may mga Christians po na na-deceive. May mga pastor pa nga eh. Naloko nila. May pastor, sila pa nagpupos. Sila pa nagpo-post, tinutulak yung mga members nila. Kasi daw, anyway, ligtas naman yung kaluluwa nila. Sabihin pa, parang, sige niya, mag-kuhan ka na, magpaka... Di mamali. Alam mong lason, experimental, tinulak mo pa yung member mo. Ano ka? Di bali kung hindi ito experimental. Sabi nga ni Acosta, mga kababayan, eh, nasa batas mismo, oh, experimental. Hindi ako nagsasabi, di Congress mismo, recognize, oh, ito nasa batas, oh, past. Ano nakasulat dito? Experimental, oh, yun. You see? Anyway, the failure to travel restriction daw introduced after the detection and reporting of unicorn to limit the international spread of unicorn demonstrate the ineffectiveness of such measures over time. Ah. Ako, sabi ko sa inyo, ito ay patibong nila kasi nakatusok na sila eh. Ah. Bakit nila ito gagawin para maging mabilis? Kasi lami na nilang tinusok. Maging mabilis, baliktad po ang objective nila. Akala ninyo, kumampi na sa atin ito. Masama ang motibo nila. Masama. Ah, travel measure, sabi rito. Example, masking, testing, isolation, quarantine, in Tuklam, should be based on risk assessments. Sabi po ni HUDAS in a statement. Moreover, the international organization also urged nation to not require proof of Tuklam. Bakit po?
hindi na niya tayo iingi ng proof of tuklam. Kasi po, pag umingi sila ng proof of tuklam, ang ibig sabihin, ang magta-travel lang po, ang allowed na mag-travel, yung natuklam na. Pag sige po ang spread, confirmed. Ang spreader po, yung may tuklam, kasi yung hindi natuklam, nirestrict nila sa bahay. Nakikita ninyo? Ang patibong nila. Right now kasi mga kababayan, tandaan ninyo, yung mga walang tuklaw, hindi man makatravel, hindi makasakay ng eroplano, domestic, international, doon pa lang sa airport, entrance pa lang ng airport, asa na niya nung ano, tuklam card mo, pag hindi, cancel card, nakabili ka pa ng ticket, nag-notice mismo, yung airline company, nag-text. You see? And this time, mga kababayan, yung nangyayari, kita ninyo, siguro namomonitor nito mga ulupong na to, may interpreter siguro. Share niya, may isang vlogger dito sa amin, naulaan niya yung mga plano ninyo. Nababasa yung mga motibo ninyo. Para ma-confuse niyo yung mga tao, gawin natin, alisin natin yung travel ban. We recommend to you. So that lahat na pwede mag-travel. In comes the massive... Ano? Kasi wala ng distinction. Lahat pwede na mag-travel kasi inalis yung restriction sa walang tuklam. I-blame natin niya doon saan. But in truth, yung tinuklam nila, kasi sabi nga ni attorney, sinaksakan na niya ninyo ng sakit. Sabi ni attorney Persida Acosta, panoorin ninyo. Kaya si Persida Acosta, ayaw magpatuklam. Hindi yan niya. Ako niya, hindi man ako kontra dyan. I'm not anti-tuklam. Only that, gusto kong pumili. Dapat yung protein-based sa akin. Kasi ako, may mga tuklam na niya. Maraming anya akong tuklam. Pero ito, alam kong clinical trial pa lang, ayaw ko nito. Ang dami anya yung mga kilala ko na disgrasya, pati sa media. Ba't ko anya yung buhay ko. Matanda na ako, may mga sakit-sakit na ako. And that's the advice niya ng aking, di ba, yung doktor niya. Yung mga kapatid ko niya, dalawa na lang niya kami wala. Paanong sasabihin ninyo, kontra ako? Kailangan niya, huwag ipilit sa atin, kasi katawan natin ito. Ano tingin ninyo mga kababayan? Tama yung analysis ko? Huwag ninyo po itong huwag ninyo itong paniniwalaan ng mga sinasabi niya, i-relax na nila. May masama po silang motibo, sabihin ko po sa inyo. Yun ang basa natin at tingin ko po, yung basa natin tama. Sabi rito, it is stated that inequitable distribution of tuklam and critical announce regarding the efficacy of the tuklam in reducing the transmission were the reasons behind its stance. Wala man ano eh, hindi man masyado effective. Di siyempre, pag wala kang alam sa background nila na mga masasamang loob sila, masasamang tao, yung Judas anya sided with us? Hindi po, niloloko lang tayo. It also stated that preferential tuklam of travelers could result in an adequate supplies of tuklam for priority populations considered at high risk, sabi po dito. Other recommendations include, sabi rito, continue to use evidence-informed public health and social measures, therapeutics, diagnosis,
diagnostics in Entoclamphor Bidco. Biglang sumang-ayon sa mga recommendations ng mga Filipino doctors po and world doctors. Biglang sumang-ayon si UDAS. Therapeutics daw, diagnostics. Hindi lang focus tayo dito sa tuklam. Pero yung mga leaders ng bansa, other than yung Yoki po, na nauna, siguro, brinif na yon. Lukuin anya natin, ganito yung gawin mo para sumunod yung ibang mga bansa. Oh, sasabihin, oh, nag-relax na niya, pwede na. Ayun. Yung intention pala, para lalong ko. Nakatusok na eh. I-activate na lang po nila through 5G siguro. Teka, pag umalo yung mga natuklam sa walang tuklam, ang sisisiin yung walang tuklam. Yan ang sisisiin. Tapos biglang baliktad uli yung Judas. Pinaglalaruan po tayo. Nagahanap lang po sila ng rason, justification. Right now kasi mga kababayan, nakahalata sila na ang dami nang nagigising na mga tao, hindi naniniwala sa kanila. Kaya kailangan na niya, gawa natin ang paraan paano i-confuse sila. This is, sabi ko, mga kababayan, massive. It is a global psychological warfare yung ginagamit po nila. So people are so confused kung ano yung papaniwalaan. Makikita natin po sa mga reactions ng mga tao. Litong-lito na po. Ang puso ko'y litong-lito. Ang puso ko, ano? Litong. Basta litong-lito, pati ako lito. Lito sa kanta. Litong-lito ang puso ko, ang puso ko. Take a risk-based approach to mass gathering events. Sige na niya. Walang problema. You take a risk-based approach. Ayaan na ninyo anyang mag-gathering sila. Talagang sinusubo po nila. Parang yung ginawa dito sa atin. Anong ginawa nila December? Builo muna. Diga niya, anak buhay kayo, siksikan, siksikan, pak. Pak! Pag January. Ito na siya tayo. Ano pa? Achieve the Judas call to action to have at least 70% of all countries' population toklamado by the start of July 2022. Kita ninyo, napakalinaw po. In July 2022, they will push it hard na ma-achieve ng bawat bansa ang 70%. Ang 70% mga kababayan, yun na, yung nasa isip ni, yun din nasa isip ko. For you to be guided accordingly, you can search about the Georgia Guidestone, yun po. Pero yung Georgia Guidestone, mas matindi yun. 500 million na lang. 500 million nakalagay doon. Yun ang objective nila. But hindi man po ayaan ng Diyos na 500 million lang. Hindi man po yun ayaan. Yun, plano nila. Na achieve the Judas call to action to have at least 70% of all countries' population toklamado by the start of July 2022. They will push it hard, very, very hard. Sisisihin nila yung mga bansa. Nag-relaxan niya kayo. Sasabihin niya mga bansa, di ba yun ang sinabi ninyo? Oo nga, pero dapat nag-isip kayo kung tama. Eh,
Kung hindi tama, di, yun guidance anya ninyo. Pero kayo yung nandiyan dyan. Kami, sineset lang namin yung mga guidelines. Nasisipa. Biglang tumbling uli. Yan lang yung mga tao ito. Parang yung ating Pangulo. Hindi imamandato. Minamandato. Hindi man niya. Sinabi ko ba? Tingnan niyo ngayon. Confused yung mga authorities. Sa batas, walang mandato. Sa implementasyon, minamandato. Sabi ko sa inyo. Ganon. Double talk. Lahat sila po. Pag mga masasamang tao, double talk po yun. Pasensya na kayo, ha? Pero that is, you know, the reality of it. Yan ang katotohanan niya. Ang mga masamang tao, di man yan magsabi ng prangka. Di man yan. Laging naglalaro. Lagi siyang naglalaro. Kasi, iniisip niya, baka niya kung ganito, etc. Yung enemies natin, mabasa tayo. Laging ganun ang iniisip niya. Kasi ganun ang gawain niya. Recognize all to claim that have received HUDA's emergency use listing. So, sila ngayon, mga kababayan, ang magsasabi kung alin yung gagamitin. Sabi ko sa inyo. Kasi po, nakalista na nila, ano ba yung pinakahuli na imamarka sa inyo? Yung mga previous na itinusok po, iba-iba yung objective nun. Kaya iba-iba din yung edad, yung age bracket po, iba-iba. Iba-iba ang objective po. Tama. Conduct epidemiological investigations of BIDCO transmission at the human-animal interface. Ito mga recommendations nila. HUDA's statement comes a day after India extended its suspension of scheduled international passenger flights until February 28. This restriction, however, will not apply to international all cargo operations or flights approved by DGCA. Flights that are part of an air bubble setup will also be unaffected. Alam po ninyo sa India, nabanggit naman dito yung India. Ay. Effective po yung tuklam. Tulad ng nangyayari sa atin ngayon, dumami. Matindi yung spike ng kaso. Moreover, HUDA stands on not mandating the tuklam for international travel comes amid the deportation of tennis champion Novak Djokovic from Australia along with 3-year ban. The reigning Australian Open champion had sought a medical exemption to participate in the Grand Slam competition after admitting that he was antoklamado, violating Australia's BIDCO restrictions. Most nations, including America, have mandated the tuklam. By tuklam recognized by it to allow people to enter their country. India, however, has no such rule as of date. Sabi rito sa balita. Ano mga kababayan? Sabi ko sa inyo. Binigay ko na sa inyo itong mga balitang ito. Pag-usapan din natin itong statement ni Acosta. Si Acosta po, bukas yata sa anong tawag doon? Huddle. CDC PH. Guest ito pong si Acosta. Binanatan niya si Drilon. Kasi si Drilon po,
nagsabi na kailangan daw na ibar, ipagbawal na makapagtrabaho itong si Acosta. Inilagay itong si ano, si Drilon. Matindi po ang pagkasira ng ano. Yung mga pinag-aralan niya sa batas, tumakas na siguro. Tumakas na sa kanya. Tapos, pag-usapan din natin ito, mga kababayan, na nangyari sa isang pulis, nadagdagan pa yung mga namatay sa PNP po. Tapos, may good news dito. Sabi rito, mga kababayan, yung Langgondi is good for mamaya. May pakinabang daw po yung Langgondi, sabi ng ano. Iminungkahi nila yung paggamit ng Langgondi. Tapos, pag-usapan din natin itong sabi, kumunti yung mga ayaw sa talks, dumami yung mga believers po ng talks. Sabi po sa survey, di maganda. Sa akin, all things work together for good po. Wala man sa akin, ano? Ha? Wala man sa akin yan. Pag inalaw ng Diyos po na mangyari, ano magagawa natin kundi obey. Trust and obey. Sabi sa kanta po. Trust and obey. Inalaw ng ating Panginoon. All things work together for good naman eh. Di ba mga kababayan? Sige, basta at laging masaya lang tayo. Ito po. Mga kababayan, gawa sa 11 powerful medicinal herbs. Pinapahid lang sa mga pulses, tapos doon sa affected area. Ayos na ayos. O, tingnan ninyo po, ito actual demo, yung paninigas ng mga